Hello guys, musta po kayo? Magpatid ko ito. Bakit ganito? Nangyari dito, rotate daw. Hello guys, kumusta kayo? Pasok. Pataka. Nag-try lang po kung walang bayad ang YouTube. Paano ko ba ito ma-rotate? Kung lagi mo
Kumusta kayo? Nag-try lang ako kung walang bayad dito sa ano. Yan. Pasok po kayo, pasok. Bahala na kung agkubayad si Whitey kapag natapos ng ano ko. Bahala siya. Uutangin ko na lang kaya ka Whitey ang pambay. Tusok-tusok nyo ka, guys. Organic family, salamat sa pagpunta. Madam Elisa, maraming salamat. Tamsak host from Prado. Kapatid Prado, maraming salamat. Salamat you are permitting sumusport. Madam Elisa Orbilio, thank you. Hehe. Nagtry ako din sa DYT. Kung uda bayad. Bahala na. Nagpapahinga lang ako. Mamaya-maya, tatrabaho na rin ako. Nasa trabaho ako ngayon eh. Kaya aba na ng hair. Pwede nang pagupit. Kaso ang mahal ng pambayad. Pambayad sa papit. Hindi ako naka StreamYard. Direct ako sa YT. Hindi ako pwedeng kababa Pwede ba ditong Ay, Madam Elisa, super kulang na kulang pa. Ang dami pang kulang. Nasa 300 pa lang ang WH ko. Siguro abutin ako ng 1 taon
bago ano, kaya nga eh. Parehas, parehas ng ano, ng yung sa tubig sa ano, sa balde, lalagyan ng tubig para mapuno. Team Isla, shout out. Namiss ko ang Team Isla, Organic Family, Team Idol. Shout out kaninyo lahat dyan ha. Kaya nga ano, Madam ano, Elisa, tiyaga-tiyaga na lang. Aabot na lang yan. Bahala na si Batman. Ten, may jacket ka na, Ten. Baba mo nung bahay mo, Ten. May jacket ka na. Miguel up shout out sa lahat from Elisa Orbelio. Ten, baba ka natin ng bahay mo, Ten. Para madikitan kanila, Ten. May bago dyan si ano, si Madam Elisa. Dikitan mo yan, Ten. Di mo pa siya dikitin. Tamsakos from Norami Vlog. Salamat po. Team Idol. Sige, ano, Madam Elisa, BG lang ka. Maraming salamat sa pa-BG mo. Hassel Hilot Channel. Nako, si ano. Sige, bigyan kita ng ano kahit BG lang yun, bigyan kita ng jacket pa rin ha. Yan, may jacket na yan ha. Naraysa Saban, maraming salamat sa pagpunta. Oo nga, ganun ba? Sige, pabijiin mo lang muna yan dyan, yung ano mo, mga, mga ninja mo. 7 million viewers, maraming salamat. Sige, tsakitan ko yung ninja mo. Yan, may jacket na yun, Ten. Pasok lang po kayo ha. Team Isla. Share.
Team Isla. Team Isla. Sana walang bayad. Naku, kung may bayad, patay tayo dyan. Sige po, Love Jane, BG mo lang dyan. Madam Tinapay, BG pa rin yan. Di kaya kita bigyan kita ng pa rin yung para walang masayang na oras, di ba? Yan, may jacket na yan si Tinapay, Madam Tinapay. Amoy Misla. Walang man. Next month na lang siguro ko try ko magpagupit sa 2022. Hindi ko lang kung nakahabang ko ang buhok ko. Kasang ilis kaya nga silence eh. Magpapabayad ka. Inaano ko lang tong oras ko sa break time. Sayang naman. Kumakaba. Sorry na yun, nakapay sa silent na. Lovely Jane Vlogs, thumbs up host, maraming salamat. Haba ng buhok Diyan lang kayo po sa Team Isla.
Team Organic Family, Team Idol. Thank you sa pag-support. Admin Linsil, tapos ka nang maligo. Organic Family, Organic YouTuber, Organic Vlogger. Thanks. Pag pag naglo-load, ano yan, the signal. Yes, kitang-kita ka. Admin. Oo, kita-kita sa mga ano mo. Sa message mo. Nandito, di ba? Yan o. Lancer Deborah. Asan kaya si Shika? Yung ibang slot nasa na ba? Mga tulog na. Sino na? Sino? Nandyan ba? Irene Balad yan. Maraming salamat sa patamsak mo. Kita ba ako sana ulan? Pasensya na po, mahina ang signal. Aloha, aloha, guwapa, panay ikot. Maluya kaya signal.
Kaya isimuman ako nakikikunik siya na waray kung sa diri ko ulot. Bakit ikaw? Kita ba ako? Sana all. Ako pero siya. Di ako nakita kasi di niya ako mahal. Oh my God. Admin sale. Sino na naman ba yan? David Chong. Idol David Chong. Namimiss ka na daw ni admin. Ano mo ta di mo narurugog tin? Kasi ako din mamaya-maya mag out na rin ako kasi na rin ako, magsisimula na ako sa trabaho. Nagtry lang ako sa dito sa Whitehead direkta. Try ko kung walang bayad. Kung walang bayad sa susunod dito na lang ulit. O kaya kung gusto naman para para mag usap-usap doon na lang sa StreamYard, di ba? Joy the Incense. Maraming salamat sa mo, Joy. Thumbs up, idol. Nagtitinda siguro. Nandyan na. Narinig na tayo siguro. Naghahanap. Pabili ako ng ano ba yun? Kapay talagang itlog Turog pa kaya ito si itlog Ngarag ka ding oras. Dikit kayo ni magdikitan kayo ni Irene
Balahadya. Di mo pa siya dikit. Sa ano yan si Irene Balahadya sa team ano. Yan Irene Balahadya, pakidikitan na lang si Tin. Yung di pa dyan dikit kay Tin, tapos kay dikitan na lang po. Si si Itlog. Island Boy Pinoy, shout out. Mega love, shout out to you, idol. Pagkat ikaw ang laman, puso ko't isipan. Tamsak Manoy, Bicolana Magayon, maraming salamat sa patamsak mo. Yan, sa inkangon yan, Bicolana Magayon. Maraming salamat mo, Manay. Alam ko ikaw yan. Bicolanang Magayon. Sige, bigyan kita ng jacket. Okay po. Yan, nagbaba na ng bahay siya, si Irene Balahadya. Pati, pabalik na lang po. Boboy Guapo, Mas Batinyo, Yoki, maraming salamat sa patusok mo, Noy. Ten, Irene, si Boboy Guapo, taga din yan, taga Bicol din yan, taga Masbate. Mani Boboy, pakibaba na lang ng bahay mo para yung hindi pa nakadikit sa iyo, dikitan kanila.
Wala na Magayon. Bicol din yan. Sa yaw nako digdi sa ano sa Manibuboy padikit ko sa iyo si ano si Tinabinal. Magkabarangay kami. Magkaharap kami ng bahay. Kumusta na Manibuboy? Sikat, ano pala, sikat, okay na. Kumusta na siya? Mas nagwaw. Yan, pakibaba na lang baga bahay nyo para yung hindi pa nadikit, didikitan kayo niyan. Miga love shout out sa mga sa host ng Gwapo at sa Bicolanang Magayon. Miga love shout out din po sa iyo. Boboy Gwapo from Bicolana Magayon. Okay lang yan, Tin. Basta dikitan mo lang, Tin. Kahit maiksi, Tin, okay lang yun. Basta ano, ipulpak mo siya, okay na yan. Tin, si ano, si Manoy Boboy, ano, Manoy Boboy Guwapo Mas Batinyo, dikitan mo. Legit na legit yan. Nagbibigay yan ng ano, ng banana. Super bigay yan sa'yo. Tingnan mo. Legit na lahat yung ibibigay yan sa'yo. Hello mga langga, good evening. Di pa ako makasupport ngayon. Nandito pa ako sa labas nagtitinda. Kailangan ko maubos yung paninda ko. May pinapagatas ako ng anak na si Sika. May dalawa na akong apo. Sige, ano, Tin. Maraming salamat sa pagyan mo. Yan. Dikitin nyo si ano, si Manoy Boboy Guwapo. Nako, di kayo magsisisi niyan. Bibigyan kayo niyan. Tin, si ano, si Manoy Boboy, dikitan mo yan. Bibigyan kayo niyan, nako. Ano Boboy, si ano din, si Tin Abinal. Ano na rin din, pakidikitan mo na lang. Magbakas lang po kayo kay ano kay Manoy Boboy para mabalikan kayo niyan.
Hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat, 10, 5, 15, hindi lang yun. Madami pa. Basta magdikit lang kayo at magbakas sa kanya. Laging supporter din si Manoy Boboy sa mga Bicolano. Kahit nga sa ibang support talaga yan. Kaya dikitan nyo yan si Manoy Boboy. Wala pa nga si ma-end na muna ako. Trabaho na ako. Maraming salamat sa pagpunta nyo sa sa pag-live ko. Maraming salamat sa inyo po. Maraming salamat sa pagpunta nyo po. Oo, matapos na ako, nasa trabaho kaya ako. Sige, ingat-ingat po kayo Ingat. Laging maghugas huwag kalimutan mag-alcohol. Sige po, maraming salamat po